Yo, what is up? It's Orion here. So, finally, I finally got the Gundam that I just bought. So, I'm really excited to unbox this. So, let's begin unboxing this right now. So, but before that, make sure to turn on the captions so you can understand what I'm talking about because all throughout this video, I'm going to be using my native language. With that being said, let's go and unbox this Gundam. Okay. So, bali matapos kong tignan yung manual kung saan ilalagay yung mga parts. So, nagsimula ako ng, I mean, sinimula ko ng tignan yung mga parts kung ano ba yung proper arrangement, kung ano ba yung uunahin ko. So, medyo nagtagal ako ng onti dito, pero nakuha ko naman kahit papano. Kaya, inaisa-isa ko ng tanggalin pa unti, unti gamit tong flies na ginagamit ko pang tanggal nitong mga knobs. So medyo matrabaho lang, inabot ako ng mga siguro tatlong oras sa pagtatanggal lang ng mga parts nito. Ayan, so ganyan yung tsura niya matapos ko nang tanggalin yung mga parts sa nub. Ayan, so kailangan ko naman tanggalin yung mga excess parts. So medyo nagtagal ako dito, inabot ako ng mga halos tatlong oras rin. Okay, what is up? So, bali sa wakas na assemble ko na yung Gundam. So, actually sa Gundam na to, as a first timer, isa sa mga nagustuhan ko talaga yung pag-assemble nitong wings ng Gundam. So, kung i-rotate natin to, may kita natin yung likuran. So, dito ko yung nag-enjoy ng sobra yung pag-assemble nitong wings. Although, medyo tricky. Pero nagustuhan ko naman yung, ano, yung design niya. So, although yes, masasabi natin napaka-basic, pero yung color pattern nito, yung color blue, and then yung edge niya color black, and then natutuwa rin ako sa wings nito, yung may kita nyo dito yung dalawa na letter V shape na ano na, na dalawang wings na to. Actually, hindi lang to basta wings. So, kung hiharap natin dito, itong wings na to, itong dalawang extension, na fold to para maging cannon nitong Gundam. So actually, dalawa tong weapon na to. So hindi lang siya wings, pwede rin siyang maging cannon. So yan. So dito, kung makikita nyo sa, ano, sa bandang, ano, sa bandang lower part, so meron pa siyang dalawang cannon. Itong cannon na to, yung extension na, ano, na baril nitong Gundam, na fold rin to tulad nitong wings. So ganito yung itsura niya pag i natin. Wait lang. Ayan, so ganyan yung itsura niya pag nafold fold yung Gundam. So medyo mahirap lang i-assemble sa umpisa pero natuwa ako nang na ko na yung Gundam. So dito, bukod sa ano, kung titignan natin sa baba, so yan, medyo dinadaan-daan ko lang kasi medyo, baka magka-putol-putol yung, yung parts niya kasi medyo sensitive. So kung yung bababa natin, makikita natin dito sa baba. So isa pa sa part na nag-enjoy ako na buuin yung mismong paanitong Gundam. Ang problema lang dito, ang problema lang naman sa ano sa pagdating sa pa, yung dito sa part na to. Actually, inexpect ko talaga na yung Gundam na to complete siya, complete parts. Pero na-disappoint ako kasi hindi siya complete. Kung makikita nyo dito, kung i-zoom natin sa camera, i-focus ko yung camera. So yan, so expose na expose yung inner part nitong Gundam. Nung tinignan ko yung manual dun sa instruction dun sa kahon, meron pa dito naka-attach na plastic na kulay blue. Pero nung tignan ko yung mga ano, yung mga parts, nagtataka ako pero ano, bakit wala yung ano yung parang merong missing part. So kaya ito yung kinalabasan ng Gundam. Ito yung kinalabasan nung feet ng Gundam kaya medyo exposed yung yung bandang babang part kaya nadidisappoint ako ng onte. And then isa pa sa mga nadidisappoint ako dito sa ano sa pinakaulo niya kung makikita nyo talaga yung sobrang napakaliit nitong, anong itong ulo ng Gundam, Inexpect ko na medyo malaki ng onte pero dito sobrang napakaliit. Tapos isa pa kung isuzoomin natin dito, may mga nilagay ako na sticker dito sa Gundam eh. Pero hindi good quality, hindi good quality yung ano yung stickers kaya ako makikita nyo. Halos parang wala na yung stickers na nilagay ko tapos Halos walang laman yung ano yung mukha niya sa loob. Kumaga lack in detail. Tapos ini-expect ko na ano na tag dito na sana man lang nilagyan nila ng konti pang stickers itong ano chest pero wala siyang masyadong ano, wala siyang masyadong design. Pero overall okay naman sa akin tong ano, itong Gundam na nabili ko na ano na bago. So as a starter, tapos meron pa siyang additional na shield na ginagamit niya for protection. So, na, hindi ko pa nakakabito pero hinaya ko lang nakaganito siya. So, ito yung shield ng Gundam. So, para sa akin, if I'm gonna rate this Gundam na bago kong bile, I think I would rate this uh, 4 out of 10. So, bali sa experience ko. Kasi it lacks on details. Tapos medyo parang kupas ng konti yung ano, yung saber niya dito, yung dalawang saber. So sana man lang nilagay nila ng konting ano, konting design, konting stickers. Pero I will keep this. I'm gonna I'm gonna keep this as like a, a, part of my first Gundam build. So sasama ko to sa mga toy collection ko. And in the near future, I'm also planning to buy more Gundam. So what do you guys think about this Gundam? Okay ba yung itsura ng gandam? Para sa akin, okay na rin as a beginner. Pero, yeah, uh, I look forward sa mga darating pang gandam na bibili ko na medyo mas okay pa sila. So, so far, I really like this. And, medyo, kailangan ko lang ikabit uli yung parts dito kasi medyo natanggal. Kasi napaka, di, napaka sensitive na mga part. Ito, ito yung nakalagay dito. So, habang hinawa ko kanina, bigla natanggal yung nakadikit dito na ano na parts so kaya kailangan ko ulit ikabit kaya medyo mahirap <laughs> tapos mo kami matatanggal pero guys what do you guys think sa nabili ko na Gundam do you think is it uh, worth it like a good experience for me as a new beginner a new Gundam builder what do you guys think uh, gusto ko ma yung comment niyo sa ano sa sa YouTube please give a uh, leave leave uh, a like and also a comment yung opinion niyo pa dito sa gandam so as for now see you guys